barangay kag manaba. So yun, pinag-organizar na maningo dito sa sasabihin, what is the future of Awas? We start in these barangays and youth, because this will represent the future of Awas 10 years from now. So adiyo kapuyo ko sa MPDO. Today is September 21, Monday. Holiday nga sa Awas. Pero kakuyo ko siya inimbitaran kong pumili. Nagkataon na ili so youth nag-meeting apply the contest Century Hall. So ring ganda kino nagang pinagsusumanan. At the same time kain man mga bisita. So, tagap lang ito na kami yung mga retires. Kaya, hindi siya lang wala. Hindi, pango na. Pulpi ka ng patrugan hindi. Marindi, bangay ka muna rigos. Asa, may kanyo na kami. Oo. Kaya pinagulap naman sa Doon pinagpa naman oo. Pinadaranan nga niya ako yung dua. So, kaya nga ito mga pangod. Compete ka, rin ka rin. Di maturog kami, dapat ka naso. Uy, pwede mo magamplin kakuyog mo si Mrs. mong wana. Opo, kaya nga ni. Sa susunod na pag-idini mo, planon mo ka. Yan. Unang kami nagsusuman ng tatabi, Met. Kasig-kasig ah. DSK organizar for the forthcoming fiesta. Hindi sa Kagmanaba. So, civic. Yes. Pero kangina Yung ako si Rocky, kay sila sa economy. Yes. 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 Scholarship. Yes. Inform si Rano. So, planting ilang pieces. Yes. Complement the productive 5 months seed. Yes. 5-month lean. Kailangan nipik 5-month pick. Production sa seed. Complement o 7 lean months. Yes. Pero bago ka tabi na gamot, Met, kinasumang ko sa chairman nila or chairwoman nila, senior ko na sana sabing basic. Tamo ka to kan importante sa ato. Takin mo da ka tong basic ka to, maski una na implementation mo pag yun sa was, una na klaseng program, economic, whatever, da nangyayari. So we start from the basic. Yes. Ay, amo na nga ni, may itungo na kita sa basic. Itungo na kita sa basic. Sige nga ni tabi ni ngaran mo. Isa mo ngaran? Una pa dito? Sinugbuan. Siya sa nakana kapartido ni Loloy ding Iglesia ni Cristo. The rest are Catholic. I don't have any objection, Katoliko man ako, pero nakala lamang siya pag-abot ito sa sasabing basic. Mas kayon siya naintindihan. Kaya mo katungan importante sa ato. Ang mga wasnon, mali so sasabing crab mentality, so pag-ibag-ibag, so pag-poryuri, so palibak-libak, amo katungan dapat muda. So was before we can move on to any progress, so was kaya ka ni pinagi-voice out kung maksug, because since 1605 uda nangyari sa was sa kudngwana nag-choose manggiling kanuwas because sa mga nigadto sukos pagka yun nagabot sa was na medyo mo yang magpaunlad pagilibaken say man nga katundaman nga suguaman sa nangayakan baga amo kan ugalita amo kan primerong gusto tang mali. And then, nayado-yado si classmate, kading MPDO ninyo, kayon siya mga programa na dapat suportaran. Pero di nga nasuportaran kang programa niya, tamo ni ka to sa problema. Siya kaloy nga ka magikinabang ni kang kina, di pa nga ninamon dan gugura na. Pono. Kaya mo ka to kan dapat tampunan, so basic. Salang dunong. Salang dunong.